Sobrang talim ang tao sa mundo. Ang lahat ng bagay ay nagbabago. Ang buwan ay naaakyat na, nalalakaran pa. Kung minsan ay pilibais pa. Title ng pelikula ay ika na. Nakakatakot at nakakasindak pa. Isang halimbawa ay ang earthquake at ang exorcist. Title pa lang ay nakakatakot ka na. Sobrang talino na ang tao sa mundo. Gusto lahat ay makuha nito. Nakalimutan na nila ang magdasal at magtungo ng simbahan kung linggo. Bisyo ng tao ay dumadami na. Iba sa atin ay maraming asawa. Wala ko niyan. Ang iba ay nangangarira na, nagmamadyong pa.